Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Sagudahin nga ron ti surat ti pagkasaritaan ni Aida nga napauluan, TX ken balo. Dear Manong Nemi, isagsagana kon Manong Nemi, dagiti nasken nga inak isagana para itinak panagluto, iti pangaldaw, iti daytangal daw. Iti ta sumangpet, dinanang Manong Nemi. Nagbahig kayo nang, amumatan kanyak anak. Ay, no da papanak, no da nakatakder nga tataw iti igid di kalsada, kita alangan met nga jak dumagas, no ibagada nga dumagas. Ket, anang artiletes? Kasla mo lang ibaga nga maritesak. Dahil tamat ti pakaisayatan nyo kahit no da papanan nyo. Alala katulungan ka ni. Dandali sumang pilitan iti duwang anak mo. Nagapo iti eskwela. No kung mga mintag balon na tap no saan da nga marigatan nga magbag na kita kapudpudot. Imas mo't lang ti mga ni tinapudot ng ti kalaban nang sa bagay. Natulungan ka karoten. Ti latest ko na. Latest, wala sa maling talk of the town ita no saan nga si Kahaida. Siya, dapay. Awang ganun pa yung ti makatawan, sipod na balo ka, at agar-aram kang kan. Yan ang umat mabaling ko nga rin may dak-arman nanan. Talaga ka rin nga da plano nga makasawa manin. Hawan ko man at napadasa kong tinag-asawa. Napadasa kong tinagsangit ka nagdungaw. Iti papatay ti asawa. Iti akon kayat nga agasawa akmanin san tumanin matay. Taapay, babaluan ka. Hamid ha? O magpakakitahan nga babaluan ha? Ay mabaling ko ano, may dagpasyari. Ore akong pa'y makataon, edi. Kaya ko awan ti mandikit no, agasawa kayo tan, awan pa ti makatawan. Nanang, nakumot pa kasek na nakit ore maman kapatay di natay ang asawa no, kabigatan na kit agasawan di nabalo. Iso pa uli mat nga isu da itan. Nakamansayag pa lang di asawang kit agkasarakan. Ure pekas jay kuma. Anak mat pa kasek nanti awan pa'y makatawan kit agasawan. Kaya no iso na ituding petsa ti panagasawa manin ti may isang tao. Wala naman kasla na aras. Sabo pa rin na nag-greg ti mantum ako nada. Agasawa ka ba rin? Iso nga ko na, no isot na ituding. Wala nga orayam mo't lang. Ano di, at makatawan. No saan nga nakababain. Tinakababain nanang. Kada tayo agasawa, idin to taada asawa na. Stop the issue. Daan niya nga ano talaga tiranta maya. Nanang, nung naikari ang agasawa akpay, agad na ikari. Ngam no saanin. Ngam no mabalin na kuma, kasapulak.
gabutadyak kabailan nga ikan tinaranya ka masak bayan ni kitituang anak ko. Alawan, gusto ka. Timay sapay dito nga issue, talk of the town. No anya ti klase, di umay agaram ken ka. Ken no anya a klase nga lalaki, di pakiasawaam. Hindi ko mamartek ta asawam. Nga dahi tat nakatayan na. Han? Kasla ita. Sikamit lang ko na. Nga kasla na may mayat ita. Taawanin dedi edi. Taawanin tinabartek ka o may agbasbasawang kadagkarkaryar. Han? Adamat ka di maitulong na mapanagtrabaho. Nga madadumat na tawa panawad nga saan ngagtrabaho. Di na pimpinas ita tabalo ka. Taawanin di edi nga agkarkaryar. Na malakip ko man. Nakabil na kakadidi. Dahil damat ipagyaman yung anak ng tas anak mo't nga nakabil. Dahil lang kinabartekero na. Nadungumat no haang nga nakainom. Nadungumat ka na kita anak mo. Ituan, nagkamali ka panakiasawam gamot ta mamartek. Itangay, asin nung nga ta, tinagasat nga may kadwa nga asawam. Mamartek ka di manen, wanuan niya. Nang, tayo pagsasaok, no asin no, kenuan niya tinekari. Wapi kas takat. Kaya nagiti duwa nga agar-arim kang kahita. Asinot kayat mo kadakwada. Anang, no siya ti pagpilyam, malasan ko. Ni pulos ket awan kadakwada. Taapay mo ta ko na iti kastan. ni Densyo. Sadot. Awan trabaho na. Ni X. Nadjalaangin nga nagan nga X. Delikadon. Sino nga X kayo magbakayo? Kani Victor. Apa nga ni X ko na yun? Ex-convict. Manong nemi nagulimat kami ngagpadpada kininanang itiday tangapat sa timbagan. Ni Densyo, Sadot, tawan trabaho na. Irinto ta ni Victor ket ex-convict. O ala, sino ka nakwada? Nang hawampay ti masaok. Kaya manguray ka pa ito sa bali kapag pilyam. Ket nuwen ken mabalin ko maayda. Ket awan ka nagiti duwa. Kinungas pagkarigan harod ta awanin ti umay mangarim kanya. Dadalat ta Densyo ken ni Victor ti pagpilyak. Asin ni trumpeng nanang. Simple. Ore no sadot no saan nga ex. Amo yung katitirason no apay nga naibalod ni Victor. Tatitya ka bon. Hello. Anak ko na rin tayo. Puka-puka waya. Hello. Talagang mabandong ba't kami ti equipments tayo. Sige, ituloy tayo. Malong nemi kalbasan ti makatawan dedi edi. May san ti umay mangarim kanyak. Nilaengen Victor. Ti bagbaga manong nemi ni nanang ex-convict. Kasi ti may sa garabi manong nemi adaki di kusina idi umay kaniyak ni June. Nang? Mapay June. Nalpas mo di assignment mo. Ako paklase ng bigat. Ken ako matrabaho yo. Sabado ti day off yo. Uwan na. Sabado inalak ang day off. Tadyak kayat ti Domingo. Sabi nga, di yung kahit day off ti Domingo. Kit iso ti aldaw ka nung panagina na. Diyak kayat nagday off ti Domingo. Gabota aldaw para kinaapot Diyos. Kung kaya man niya, mapandat na yung kanya jay kapilya. Ano ba gamaya? At sa mangpasya kayong ka. Sino? Kit, amo nga yung tanan ni sino? Ito nga, rabi iti schedule ng umay. Ni Victor? When? Ni X? Sangusaw-saw ti kasta. Iso mati awag ni Lola. X ko na. Siya pati awag na giti tao.
Namapanak no ka dito, tiyang hihit, ando digit ni Marites. Ex mo ti awag da. Psst, tagtagari. Nang, so ka dito kayat mo, ni ex. Takayat mo nga, kayat yung anak ko nga kasawak ba? Kaya wala, basta sa ang ex. Tapi nga di mo kayat ti ex. Kinaloko ata nagbalod. Yung mga met no, dangdangran na kam to. Ano sikat dangran na. Nakimit lang tinagko na kaya hanakay pa ipulos din ang randay di tatang. Baka no makasarak kayo di. Abos na mamartek lang aro din. Dangran na kay pay. Anak, nasingpet ni Victor. Kasi kuno-kunayin nga si Pekit ex. Iso na. Tagalin. Alam. Yan iba kagitayan. Alam na. Managlilipat. Yung kanya kwarto, yung kiniading mo. Tayo na kumutan sangwan ni Victor. Nang, ibaya kayo man kini ni Tito X nga no umay no kung agpasyar kit ada itugod na nga para kada kami kini Jingjing. Loko ka. Kito boy, di ba di mo kayat iso na? Ang lalalo sang ko kayat noon ti pasarabo na kada kami. Ay, June, ngalang rin gadi sila dyan. Nilolam, sampang si Mang Pet na panakimarites. Sinangok nga rod manong name ni Victor. Nagigtutak. Hindi ta makitak manong name. Titato, hindi takyag na. Hamumbaling ikataneta tatom, di tatakyag mo. Tay, nagita tatom nga saan nga malingdan. Narikat eh. So nga saan lahat nga maliklikan nga, ti awag na kang kakit ex. O nga rod, nagrigat tagbaling nga ex. Kumusta kan? Gusto eh. Di ka kadimot ang marikatan trabaho? Amet. Siyempre, iso trabaho, janitress. Mat sa bali nga mapastre ka. Napipiyat adang ng tiawan. Ketsi ka, Victor. Ano trabaho mita? No, pa nag-apply ka na kita pangipakatak iti inraduar ko ang kurso. Saan nga lain eh. Gabot na ex ko. Nagraduarak mo ti 4 years course. Mga opisina ak madiding. Inyustara ako kong keka. Nistorya mo. Adamayat amang hold up keng ka. Itinapanam nga naki-birthday yan. Nga duwa nga drug addict, di ba? Wen. Katgabot saan kong itad tirilok? Saan kong itad di wallet ko? Diyan. Pag tinulungan dagmatan nga dangran. Karbagak lang ang mga salaknim tipiyak ko. Diyan. Napatay ko tibay sa kadakwada. Nakaswa na kiti murder ken frustrated murder. Nagrigat tagbaling nga ex. Ore aramidem ti amin nga parag singsingpet. Ex kandulat ta. Kasken ka. Abay marama na. Balo ka nulat ta. Ore dandun asawam, dati nga balo na da, ex-balo. Siya ex-convict. Ex-balo ka na. Ito sa mga rin taga-sawa tanto. Victor, tulungan ka. Kamang tatinaran niya kamasakbayan na kita anak mo. Umubing na pa eh. Kasi kamal ko na. Ngawan ti mastre ka mong trabaho. Adang trabaho? Construction. Mga opisya na ang nagka-construction. Ang bale. May promotak tulat tamit. Tanya tamo ang pangagbali ng kapurman. Purman? Siyempre. Ado ti amok, may panggapiti, ano saan, sumrekak ti dakila construction firm, kanagbali na ito nga bookkeeper. Ano, timekeeper. Na pinas data nga posisyon. Ngayon no, hambalin, dakil matibagi, nagbagkanak din nagsen. Anak may kawa.
Malakip ko man, Victor. Awan madlaw mo. Madlawan niya. Siksikalahin to may magpaspasyar kanya. Nabanugan na gaya duma. Kapatasan na nga napudno. Ang mga nuko na ibagbagada nga rod nga kwa. Ang mga no, binot butang mo ida. Ana? Kapata ex-convict ka, kat binot butang mo ida. Iso nga siksikalahin ti umay. Awan ti kinagpeso na ta. Nasingpetak nga tao. Nasingpet ti ex-convict. Markat lang di ex-convict. Ngam ti talaga nga ugalik ken karakter ko. Nasingpetak. Sanga ka po ta siyak ti manggibagbaga. Diyak kaya ti riri. Ngam deding napasamak kanya awanin ti pagliklikak. Tumarayak man kamaten da. Biyang ko lang ti magsalaknip ti bagi. Ti biyak ko. Pakabasulak ka di iti Diyos, ti napasamak. May isang anak ka nga basol iti Diyos ti pumatay. Anang arod, itayak ti bagik na siyak ti patayan da. Siyak ko man ti maawardan ket. Apa ko na. Depende di klase ang pinatay ko. Problema iti gobyerno, drug addict, drug pusher. Yung ta, basta pimatay ka. Kriminal ka. Ala, sorry. Napakabasulak timbagak. Nagrikat agbaling nga ex. Ano din? Nga mamuni po Diyos. Ngusto dinaramid ko. Inaramat niya po Diyos. Iti pa nakaukom ti pinatay kong tao. Sa maysa, naikarok mo tiniti ado nga tawin. Dahil ang arti madito biyak tayo. Kabuta na kapataya ko, dagas akon. Ti dagas sakit na tayo, pumatay nga, o nga po na. Inakon, anak, inakon ko na. Nakagura kan sa amin tayo. Siyak ti tao, nga dinamot kong mura. Inakon, sige, saan ka di madla makagura? Kasanong ko pang kagura kahit ay-ayten ka? Ay, mapi nga siya. Kahit balo ak. Kabuta si kati patpatek ko. Abi nga sa mo sublihan di ex mo, iti sang kapay nga nabalod. Kasanong sublihan kahit orela liman ti anak na. Ewan na niya. Abi nga siya. Gabuta si kati patpatek ko. Kasanong no sang ka mauray, uno sang ka masursurong ipatek. Gabo ka dito sandak akayat, tikita anak mo. Gabo tikin ex ko. Gabo ka dito sandak akayat, ninanang mo. Makauray hak. Basta sa laki na mabayag. Gabo talaglagi pem, ayda. Mabanugmet ti ayat. Saan kumat ngayong bagbaga manong naming kasta nga pumasyara ni Victor ket mangitugot iti pasarabo na kadagiti anak ko. Ngayon iti si Marno nga Friday manong naming emay sala nga para kadagiti anak ko no di ket para pay kaninanang kanadapay para kaniya. Hala, kanya da kitoy. Damo nga sweldo. Iti si Sarek ko ti construction. Gusto nga, paramanan yung kadananang mo, kan kastamat na nagdanak mo. Kasto ni tiragsak na tune, kan Jingjing. Kasto ya akong kunada. Victor, agyamanak. Baka ito numay kamanin kat adan tumanin kasyayan. Siguro. Napitis ka diti sweldo. Baka next month, ipromote na kung tijabos mi.
Ano pa ipurmatan nakin ka? Di ko nakarot. Alis to ako ng makasursuro. Kaya na-organize ti trabaho. Kada kami nga guubra, siyak lang iti college graduate. Kinapudno na, dadya kontraktor, naamuan na, nga ore exact, yung nalaingat. Baka siyak to pa yun ti pagbalin nga, kahera na. Yung bas nga dya purman, iti agigam ni kwarta, nagsweldo kami. Siyak ton, tamay sak nga rot nga accountant. Aging gaman ng nami nga suslasangkon nga napupuutan pa ay ng inaklon ni Victor ket kastoon ni Tereksak na. Agawan na kayda. Agawan na. Ket na ore na klan narakop. Uy. Kapag yung marakop ka. Gabutin halos sa raksak ko. Ket siyang kanto nga babawi. Gabot na talagang ipatpatek ka. Kadagaman na titiligudan nga may sak nga ex. Ket inayat na. Numapay agden dinamag dito lugaryo nga saan nga mabaling nga siya gabot na may sak nga ex. Victor, oremet ni nanang, idi. Ngam gabot na impakidam ti singpet kan saya at mo. Selain inut matlayan nga nawatan na ti sitwasyon. Markam lang di ex. Ngam ti kinapudno ang karakter mo. Nasingpet ka, managayat ka, nadungo ka, kanalaing ka. Sakit di ti agyaman. Ngabot na college graduate ka, dito ta siya, high school graduate ak lang. May salangan janitress. Hamula lang ti trabaho. Nangrona no may sangam, napintas nga trabaho. Kasi iti kinadjanitress mo. Noawang ka, anat klase di pagdaldalusan laman. Narugit ko man, di ba? Di nakapatpatag ka. Kasla ko man ni Manalon. Noawang Manalon, pangalan tayo nga kanan tayo nga bagas. Iso nga napatag amin, anya man na klase na basta nadalos ka na siyat nga trabaho. Ay kaya manak, Victor. Talaga nga nakasaysayat ka. Kaya mo ka masirib ka. Mabaling ka din nga ron. Kanya, kaumihan ako. Ala, umihan ako. Nore ka tinaklon na kon. Alan, di ka di mailyo. Umana. Uri di si bibiyag pa lang na di Eddie kat may diliwa. Tapay. Numabarte ka, masako na pa. Anya pala nga rin tururahin ta. Uri kita nakatulog ka hindi kita anak mo. Kaya kastamat na kaninanang mo. Mamaling ka di. Victor, ala, sinakroy na kon manong name. Kaya siyempre, mailiwa ka sa nagdalos isuna. Nagbanglot isang aw na. Hangagat sigarilyo sa angbat ngagat arak. Kaya nagmatyo. Kasi lamay sa nga aktor, ito aksyonista, action film. Yung nakiktutak manong nemi dada kami ti siled, nomampay awan silaw ng adda, arana arti silaw ng sumrek iti sarmi nga tawa manipo iti street light. Idi katan na ti t-shirt na kat nakitak ti, ha? Shhh! Sangag poteng. Kubra. Kubra tinay tato iti barokong ko. Allah, kaslakla umararakop ti kubra. Marwam kan to. Talaga marwamak to. Nagpahad-pada kami nga lamo-lamo kini ex manong nakabarbara ti bagina manong Victor. Hayda. Victor. Uri di si bibiyag pa lang ti asawa ket may iliwag. Ket ni sa ita. Baka ibagak to kaslay takla makaraman. Ket kasta tinapasamak manong.
kasladamok pa laeng iti makinaig iti lalaki. Nga saan ko nga napadpasatan ti kastoy idi kadidi asawa. Takas la mapilpilit at pa idi manong nemi. Nga makipag-sex kay di ng runa. No kasta nga, agat arak nga agat sigarilyo. Ngim ni ex-convict manong nemi. No man pa nakabutbuteng, no biglang makitam ti tato, ti barukong na. Ngim anak akidemak met manong nemi nga mangrik na kalagi ti bara, ti bagina, bara ti age, ken aprus na, ken ti irut ti harakop na. Manong nemi nakalalay ni Victor. Nakalalay nga talaga. Ket saan nagagbabawi nga nangaklon ken kuan. Iniit at matulagan ti kalay sami manon nemi. Ado, dagiti maidandanon keninanang manon nemi. Adi mang kanunong ti amin. Baablat na kita tawan mabalinda. Taping amin na. Apay nga ni ex, itinapilim. Kaya na sungbat yun. Kita gapatawanin sa bali ko na ka. Nanang met. Awang meten sa baling agaram kang kahan. Tamang butang damatan, kabutang dan ni ex. Saan na nga binot-butang idaranang. Tisungbat yun ko ma. Iso ni kari. Ken, apay, markamad laing ni Victor Dadje nga, kina ex-convict na. Idi, iba kayo nga sanyo kayat, gabutag, ex, kriminal. Ngayon edita agregalon, impakita natin siya na. Yan napita sa trabaho na. Naman pa saan nga may obra, iti opisina tinradwar na. Ngayon may obra na, babayan diti kina bookkeeper na, timekeeper na. Ay, la. Babaam lang talaga iti pata nga marites dita. Kung hindi magbagada. Kunak ngarod ka nakwada. Ay, nakasat ibagbagayo na kayo nga pata nga marites. Hangkay to umay makit kadaya into nagkasar di anak ko kuna. Ninanang met. Kunada met. Pambarami nga ti mga niti naggapo iti ex. Kunada met. Apay, narugit ka diti trabaho ti asawa. Agbaling asawak to, nanag. Itisot pamati da. No kano nagkapo ti pagbaludan, ti may isang tao, hawang ka rin ti kalintigan ng balbalo. Sigurado ka kadi anak ko, nga nasingpet ni Victor. Kasi nun singpet kiteb lang, ta into no maasawa na kan ket ne, rumwarton ti pudpud no kina kriminal na. Nanang, patsik na saan nga dagas nga tao ni Victor. Napilitan lang pimatay tapno saan nga isot matay. Sabi nga, kasi panagkita yung kadagiti, naggapo iti pagbaludan. Kaaduan na naggapot pabaludan. Kat napilitan da lang. Hambat nga mananakaw iso na. Nalala. Saan nga isupin natin pagsalitaan tayo. Basta tinas ka na isu tinaikari. Kaya daw dawat mo sapay ko ma. Tasang kang agbidot ang makiasawa kini ex. Victor tinagananang. Ay, kini Victor. Nagkalaysa ka mga road manong naimi. Kat syempre naman paisaan nga ang grande. Em na ornos, kat naragsak kabi manong. Simbaan syempre tinagkasaran mi. Buhan manong. Kat mariknak tinalaos aragsak ko. Ina may kadwagon daway manong naimi. Nga makiasawa. Naragsak ka di matlaing. Sweetheart, Ida. Imbagak hindi nga naragsakak. Kaya nagkasar kami kadidi edi. Aking ka nga. At dan nagiti pa nagbabawik idi no apeng isot na kiasawa. Ita. Dito hindi bilang ko kararagsakan nga aldaw iti biyag ko. Ket ibagak to. Kadig di sumarsar no. Nga sa anak. Nagbabawi. Nga nang asawa no nakiasawa ken ka.
What? Saan kantong kababawi? Oras siya. Gabot agpimpinatig ta. Ipatpatig ka unay-unay. Akas man, di ba nang ipatpatig mo kanya? Kasla mula ibagbaga, nga saan ko ano, saan nakiding ipatpatig dedi-edi? No ipatpatig na kakumaunay, no ipatpatig na kakumaidi. Imposible nga sa mga binagbagaan nga agbalbaliw. Aman, ngayong samad ka nagbaliw. Kahit na sawin, saan na kang ipatpatig? Victor, sabi ko taon di dumdumting nga problema, iti pa nag-asawa ta. Naragsagmet, digiti doang anak ko manong name kakunada kaniyak, nga nasaysaya at kano, nga amang, ni Victor, ngem di amada. Ta siyempre, at digiti kong dawi, di manong name nga, agbubuteng digiti anak ko, nukas tang agkaryar idi, edi. Di naman kiti binabaot ida. Kansan nakmat idi nga tinungtong pa ng ran, edi. Di silang, nakabutbuting tilalang alangan no partek, yaw awa milan no, damang dangran kang kuana. Sa kasla, saan nga tao tilangan no, kasta nga nakainom. So, ininto tanim Victor, manong naming, ni sangatid nga arak, kad dinapay pulos rin namanan. Ken kastamatan manong, ninang padas tinang susup ti sigarilyo ket saan. Iso nga nakagwapo lata, nakalinlinis. Iso nga numabaling ko makit kangkanahin lata. Babaen iti asawak manong nemi napalagdag ket napapintas mi ti balay mi. Ta mangaramid ko matibukod mi nga balay ngem saanen ko na ni nanang taon sa bali nga pagganan pangtawid detoy balay no saan nga da kami ken no agbalay kami baka nowa siyempre agmay santun ditoy ni nanang no da balay mi ket no kasta manon naming nga dumteng iti Domingo siyempre agkukuyog kami agraman ken ni nanang ken gitanak mi mapansumuknal mapanagpaspasyar ag shopping. Nagruna ket nanayuan ng kanumanin yadda naging Christy sweldo na. May isang dakkel kumpanya manon name construction firm ti pagubraan ti asawa. Balikas lamad lang may pakpakat na iti dating trabaho na ken ti inadal na. Kinapudno na manong adan ni issue ken kuana nga lugan na. Ket iso manon name iti service mi inod da papanam mi. Sunto susaren na nga mapanagtrabaho, nakakutse, maitulod na dikiti anak ko manon name iti eskwela. Kaya saan na madagas iti malem. Tada dikiti gundaway nga ag-overtime iso na manon name. Kaya dikiti marites iti aglawlaw manon name si Mardengdan. Ay, ure gayam ex talaga nga nasiyatan niya. Kung kunada ka no kininanang. Kadawanin ti sa bali manon name nga bagbagada. Kada kami ken ti asawak no saan nga puro positive awan negative ken saan nga agbalinpay nga issue manon name isuna da kami kada kiti marites iti aglawlaw mi dan sa bali nga makita da nga marmartiresen da nga nagbaling na siya ti asawak manon name no kasta nga adda kada daw may nga karuba amang ibagano niya ti masapul na. Oras ang kumakayat ni nanang. Pinyasan nyo kayat nang. Siyakon. Maruam da nga rod barok. No, pong. Haan? Adamat pa nagpatinggana ket. Di kami nana. Ay, uun anak ko. Mabainak to nga sublay no. Umahayag tumanen kahit ni. Namitlo ako. Kaya regat mo tan ipapimpat ko. Di na sayaat ka bagay. No, di kita daw awon no. Utangin nga kwarta, ket bayhadam ngat lang. Ay, babae nyo na. Itulong kun ka na kayo deta. Ay na, nakasaysayaat ka nga talaga, Victor. Maragsakan mo ta. Ang gaman nung nami nadaan kami itibukod nga anak. At siyempre, nag-anakak pa lang mo, or baka anakak pa talo, no? Aliston ni Victor.
Victor, sabi ko mata, agtuloy lang tati panangipatag mo ka nagiti anak ko. Ore no, adan bukod tang anak. Hawan problema. Mabalin nga tapem, kakastandot mo pasamak. Ngayon sangkot ng aramidan. No kasanot panangipatig ko kini John. May kadwa nga John, ha? Kapag mahilig kami ni Nemiros ni John. Ore no adan ni John. Di na kayat asawan. Nasaan ko nga kayat pa'y di doang anak mo. Anak ta. No kasanot pa nang ipatig ko, tibukod ko nga putot ken ka. Kastat pa nang itultuloy ko pa nang ipatig. Kadagiti siyuman ko. Saan ko nga awagan nga siyuman. No di kat putot ko ida. Sabi ko ma. Ano kas pangrigan nga ron, taga pa. Ito naman medyo tumakil dan taga apaan dan ni John Victor. Sinot ka nung kadakwada. Kita, basta garak ida. Basta sinot ayan ti basol agad. Isot mapabasol. No basol nga ron ni John Victor. Baota ka. Kaya no basol nga ron ni John Eddie. Di isot baota. Kaya naman babalin. Diya kahit di bumaot. Darat prinsipyo. Ay na. Kinakabasol man kasahan. Naroon no saan. Diya kahit di bumaot. No ba at diya Biblia nga saan nga nunaskan nga bautem ta ubing no pakaisuruan na kataramid. Ngam noon kan mabaling nga maliklikan di bumaot. Santang bumaot. Diplomasya. Tanasay siya at Noah, kasaritam nga na siya di kitubing. Ngam ti saktam nga muna. Ano no saktam di may isang ubing, may isang tao. Kumusilap. Diba? Ngam no, layatam tumanen, saan ang kumisilap. Ngam maimulan to na ito panunot na. Kunanan to. Dumakilak to lang ha. So nga noon kang babalin, ay na sweetheart. Liklikan taleta. Tanapadasam ka din nga binawat kita anak mo. Sampay. Gapot ako matirasun tap ng bawat kita. Good. Victor. Sikala kumantin mo na iti nga nasawa. Sa dinong amitayan mo iti. Sakbay nga nakapatayak. Ayun, madian niya. No, saan ka ko mga nagbaling nga ex? Adayo ko mga madkasyak termem. High school graduate ak lang. Sa sinunubya ki di. Imbaglaki din niya. Adamot gayam nagsayatan na. No, apay nga nakapatay ka. Kaya nagbaling kang ex. Tapno, adagundaway ta. Nga sika tinekari, kakatakta ko na ko ditong palbiyak. Kaya siyak man tinekari para kang ka. Victor, awanin sa pulat pa kang ka. Apay nga rin marakop ka. Mabaling ka din? Apay gaya mabaling. Mabaling ko, bakit balbalin ang tan? Ti amok idi manunimikit awanin ti dumteng pay. Nga problema. Ngem, nakadakdakil nga ngem manunimi. Idi tay tawag na kaniyak. Adak dito'y balay. Tasan ko pala mapanawan manunimi ni John Victor. Sa anak pala makasubli ti trabaho. Idi itawag da manunimi. Itawag da manunimi ti pada na ngagtrab-trabaho, katrabahuan na. Hello? Hello manang Aida. Sino ito'y katrabahuan ni Mang Victor? Apay? Ni Mang Victor? Apay ni Victor? Nakapatay. Nakapatay? No saan nga makalasat? Akit talaga nga nakapatay. Abay! Kaya kapilitan na. Kurso na dahil dapat kami ni Suna. Kapilitan. Diyos ko. Ayan na nga ni Victor. Sapsapulin na kiti polis. Kung kontakit nga.
unattended cellphone na. Bakit mo sawan? Diyos ko, idawdawat mo manang. Nasaan ko mamatay? Diya kadwami. Ano tinusar na? Pinang-or na ti tubo. Tawagak manong name ti cellphone, ti asawak, ng kaskas di nga unattended. Naging ka nga nagringen manong name. Ngim sa amin sumungbat. Victor, sumungbat ka. Victor, sumungbat ka. At siyempre nakalalisto manong name nga nagwaras ti damag iti lugar ni. Kaya di sumangpet ni nana. Ay na, nagpabeso ka di darama ka. Una nang... Hindi ka nakapatay manin. Di tayo amuno. Natay di pinang-or na. Ay susapo. Naggalisto nga nagwaras na tagadamag. Di, makita yo. Kung naktupay kami kahit ti ex-convict, ti criminal tulata. Nay, nakapatay manin na dyan nga Victor. Dati magbagada. Nang tatawagak man ng tasawag. Di, nagriring. Hello? Victor? Hello, Aida. Victor, abay. Ano dinaramid mo? Aping di ka lang nagtapalan, di ka lang... Patayin nakmatin. Inuna ako na. Ano yan? Ayan mo nga ita. Adagdag to police station. Ano? Tamo na ka, naglamlaman ka. Dito ti simukwak. Tamok nga. Delikado ako. Ito sa baling police station. Api nga da. At ka, kapsat na dyan nga guryo na polis. So, ang dito ay kasi mo ko. Nita ito yan. Kaya mo kalawanin di problema. Diyos ko. Namayagan nga. Agtap-tapelak. Ay na. Hindi pa lang nga kurkurso na daan na ni Victor. Hindi ba sulong kayong kuha na? Inunaak. Na-edimot. Katsiyak tinipromot. Diyos ko. Awan ti basol ko idinay dyan. Kapatado na kita anomalya. Anomalya na. Imbaga ta saan nga inikat ni boss. Manipod matinin. Isiksikat na matatibyak ko. Apin nga talaga nga imbagam. Apin hindi mo ibagbaga di. Diyak kaya't may raman ka nga. Agdanag. Siguro ka talaga na ikariakas to eh. Kumusta di? Hindi na pangur mo. Ako ba'y damag ko? Ito kahit mo sa uni, mahalo da ka nga rod. Temporaryo nga dak pala to eh. Tapno di ka sitakat na. Masalak ni manak. Siyempre, naamuhanan di kakapsat ng goryo ti amin. Nakaroon ng ti polis, akapsat na. So, ang dak dito eh. Unang yung polis ako na, anda kami nila polis. Ang dak dito eh. Saan nga basta makastig ti polis? Nakapsat na. Ang dak dito yung provincial office. Police provincial. Awang pagdanagan, pagkalama ang tirignam, ang kararak na kinapod Diyos. Tapno, sabi ko matasaan nga matay ni Goryo. Nga mabalod ka lata. Sabi ko mata mabalin, maareglo ti amin. Kahit no, mabalod, kahit no, mayulin to ti kaso kontra kanya. Ado man dagiti saksi. Ado dagiti witness ko. Na sinalak ni baklang tibiyak ko. No saan ko pinang-or? Nagbaligi ko mga nang saksak kanya. Sabi ko saan nga agbaligtad giti kakaduam? Sabi ko saan da nga kanunungan ni Kuryo? Saan da kanunungan? Gabutam. Samad lang sisyak iti pangpangtana. Nagpadpada kami nga ex ka ni Kuryo. Ano yan? Ito na lang sa nga nakadanon di munti.
Dito lang provincial jail. Nakapatay man? Saan? Naibalon, ngam saan nga nakumbiktaran, tanareglo naman lang. Sige, pagtalayan tinik na ma, kanagkararagta ka na po, Diyos. Kabigatan na manunay nakaawid mitlayang ti asawa. Victor, ang mga noon, da mga root kang gadtoy. Awan, mga sinapot Diyos. Kinakasaganak met, tinyaman nga oras. Saan laki nga paltog taramatin da. Awan pagdanagan, nalaingak, no din nanugan. Yung munamot kat nga, danog timpakat ni Goryo. Ngam saan nakpulos nga ni Diswan. Saan nak madabi malas. Ngayon di asutan ng timukona. Netan, namin adumat kiti kang dinuyok nak. Ngam saan nga na nakanapuntaan. Di lang nga, pan nakatulid ko, tada na sikarod ko, ngalantok. Iti pa nakatulid ko, umayan, bagsulan ako. Ngam na dyan na sikarod ko ngalantok, isumadlat inalak ng palangpang uritulo na. Nakalasat ka din? Nakalasat din. Damag ko nakalasat din. Kada nagmunod ko ng kuna, di ka kakamsat na, di ka kabagyan na. Kapag na nakalasat din, bimawar tirik nada. Nunas ka nga nagsarungkaran ka taramidag. Ana? Yung kasarungkaran dyan pinang ormo? Uy, ibakitak, tikinasport ko, tikinasiyat ko. Mawatan na naman siguro nga talaga napilitan lang sinak ni baktibiyak ko. Diyos ko, sapay ko mga rutasan nga dumakil na ito nga problema. Sapay ko ma. Wen, sapay ko ma. Ano, kasanuntungan na daduman na nagkrusonada kang ka. Kukursonada anak nga rin eh. Katong nga minasa tato mo, kukursonadaan na nagiti ex-convict. Han, nilang kuryo. Naapelon kami eh. Kapag tagpadpada ka mga ex, di na kahit nga nalalaing yung iso na nga ex. Lakit sabi ko ma, Victor, sabi ko ma. Duha kami manong name tinapan ng sarungkar kiniguryo ti ospital. Nadano mi ditoy ti asawa na manong kinig di duwa anak na. Awang matimadlaw ko manong name nga ngar ti asawa na. Kaya wari ni Goryo. Hindi ba nagsarita ta kay ni Victor? Partner, dumawatak, hindi parang pamakawan mo. Halang si ka, hindi agman diti kastuyo na pasama. Nangraro na kanya. Tadya kung kaya't pa'y tagsubli di pagbalutan. Ora nga tamat si ka, di mo kaya't tagsubli. Tanusyak kumati dandangram. Baka jak kayat ti pareglo. Nusyak kumat na patay mo. Baka saan nga kayat ti asawak nga mareglo ti amin. Nakim siguro na po Diyos ti amin, partner. So nga, ulit tagpakawan ka. Mrs., da kami to nga kasawa ti makamuka na kiteks gastos ni Goyo dito ospital. Na naroon no, aragluantan di amin. Amok, nga nakainom ka lang. Kaya ka po iti sakit tinakim mo kanyak. So naramid lumalang tikas jay. Saan na padaglan ti amin ng kuryo? Ganda ito kumati pangrugyan ti panag best friend. Agpatpata nga ex, data at drumbeng ag best friend, di ba? Victor, siya ti rumbeng ang pakawan keng ka. Pinakawan na ka rin. Tamnawan iti problema. Sige.
Basta sa kami naggastos dito. No danyosan nak, mayatay. Hanin. Hanin. Gusto nagsasalita kami ti asawak. Kate kung tigurak kang ka. Husto ka. Doon ako matag best friend ka matag patpadata. Katuan. Oray tawang matidamin sa utek ko. Nagbaling pa kit di analimpyon ti panunod ko. Takas lang naulawagan ti panunod ko. Apay ko rumbing yung kagura ka. Apay ko rumbing yung pangtaka. Yamanak, kuryo. Manipulita, saan nga guryot na agad mo? Anong arot? Greg, tap na Pilipinas dengue. Ketchak, Vic. Alam la. Kat manong nimi. Nagkinita kami iti asawa na idagin narakop na giniduwa. Naragsak mo iti asawa na manong nimi. Ta siyempre, awanin ti problema. Manong nimi. Kat nagbalin ngagpaiso. Nga nag-best friend na kiti duwang ex. Kat numampay saan nga napasubli ni Goryo ti dati nga posisyon na ngam nagbalin nga assistant ni Victor Isuna. Nagbalin met manong nemi nga nasigad da. Ti may sa kada kami di asawa ni Greg nga niya Minda. Nadaan kami pa ti may sa anak ni Bonso manong nemi. Owen. Kat nakanalaman ti daran niya kamasakbayan di kita anak mi agsipod ta napintas ti trabaho ti asawak, kaya awanin ti gulo na manggulgulo kang kuwana. Awanin di kiti dumteng nga problema, sapay kuma. Kang kanay mga daw-dawat kinapod Diyos, sapay kuma. Awanin di kiti problema ka dumteng. Nga daman di kiti gagangay lang problema, sapay kuma. Dahito iti pagkasalitaak, manong naming anak mat imburay kayang ka, kat sapay kuma, tandamat na ibatik nga adal, liwliwak ang pagsarbingan tibiyag, kadigiti pa nami nga nagbuya ka nagdingeg. More power to you, program manong, and God bless. Tuwing nga agyaman nga pagayam mo, Aida. Thank you, mat kang ka, Aida.